Yan, kami makipunsyon. Tawag na kayo, tutok ni. Punta na yun, may kami makipunsyon na po. Request ni... Nagkatatan? Tip. May kami makipunsyon, kata ni Putong. Kayo! Gawin ko lang po ako, Mr. Baka nagluto ti rice kami namang test. Wow! Mistrik na. Nakagilinong ka na. Pala dyan mo na na. Magawan pa dito. Tigwan ka sa ismo. Oops! May tayo makilanit na! Yan, kami makipunsyon. Tawag na kayo, tutok ni. Time boy. Tawag na kayo. Ina ka.